Take two, take two, take two. Yan ang ating dinengdeng. Part 2. Tilapia. Ayan na. Part 2, take 2. Cut yun, cut. Ayan yung tilapia natin. Ayan. Ayan, yung mga leftover na tilapia. May bagoong na yan. Itong nilagay natin na bagoong. Bagoong Ilocano. Ayan o. Take 2 tayo, take 2. Mali yung camera kanina. Tapos yan o. Alokbati. Alokbati, alukon, o bungon. Ano to? Saluyot. Tapos frozen yan. Okay, tignan natin yung belly. Belly. Oh, yan. Ow. Yeah. Yeah. Pita ba yan? Konti lang. Yan, belly natin. Ito pong belly. Tapos may dinengdeng. Oyster sauce. Tuyo. Gusto ko tuyo. Yung iba gusto nila may sabaw. Yan. Nag-ano tayo. Take 2 tayo. Take 2. Palpak yung kanina. So, nag-donate tayo kanina ng dugo. Ayan o. Diyan ba rin yung ating ano. Nag-donate tayo kanina. Mamaya pa yan. After 5 hours. Tanggalin. Dugo. Takpan. Hinaan. Dito tayo sa gulay. Sa ating dinengdeng. Yan. Tilapia. Unahin natin yung alukon. Yung alukon muna. Okay. Malinis ang kamay ko. Pero ito muna na medyo frozen. No? Ano alukon? Alukon ba yan? Bungon sa Ilocano. Yan. Dive na kayo dyan. Mahal ito yung ganito dito sa California. Napakamahal yan. Ginto ang presyo niyan. Kung alukon na yan. So, huwag yung ini-snub. Ang price ng gulay ay napakamahal dito. Lalo na ito, alukon to, mahal to. Yan, napakamahal. So, lagyan natin dyan. Tapos, ano pang alukon dito? Marami akong alukon. Rich in fibers yan, mga kapatid. Yung hindi maubos ito, sinisiplak po, siplak. Lagay ko sa Tupperware. Kinakain ko pa sa umaga. Ganun yun. So, yan. Mamaya na to. Kasi may lambot. Iutahin muna natin yan. Itong mga frozen na alukon. Napakamahal na gulay ito. Saka natin hihuli yung alokbate. Ito yung alukon Ilocano. Yan o. Ayan. Rich in fibers yan. Kailangan maraming tubig. Ayan. Check natin yung belly natin. Belly. Lagyan natin ng konting tubig. Huwag na kaya. Malambot na rin eh. Pag ganyan eh. Belly. Si Kabeli. Shout out Kabeli.
Masakit pa rin ang ating draw. Donate tayo ng blood. Pang-pito na to. Ayan. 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 Pag dumikit na, tsaka natin slow fire. Mantika na, oh. Adobong belly. Yan. Ano yan? Ito ay pagkaing hampas lupa, kapatid. Dahil nakauling. Adobo ng mga hampas lupa. Ay, pang may magalit. Kami po yung hampas lupa. Hindi po kayo kami. Ito ay diningding. Pagkaing Ilocano. Hindi kasi may tumatawag sa aming hampas lupa eh. Yan. Pagkaing hampas lupa pero masarap sa Ilocano yan. Yan. Alukon. Itong alukon na yan, oh. Mahal kaya to. Sabihin mo pang hampas lupa yan, mahal yan. Yung tumatawag ng hampas lupa. Yan, ang ating ulam. Masarap. Gulay. So, ito, low fire natin yung belly. Tapos, yan ang style ko. Kanya-kanyang style yan. Tapos, pag nagmantika na, nalagyan ko ng konting tubig. Tapos, yun na yun. Papasukin natin yung lasa. Lasang lasa. Ang ilalagay natin na tubig ay alkaline lang naman. Alkaline yung tubig, ha? Para, ayan, ito ay alkaline na tubig. Ayan, ha? Order na kayo sa amin. Para may sabaw sila. Ayun. Alkaline po yan, mga kapatid. Alkaline. Aha. Oo nga. So, yan, ha. Ating gulay, oh. Miss Laila, oh. Makain ka ba niyan, Miss Laila? Ayan, takpan na natin. Ang ating tubig ay alkaline lang po. Ito ang gulay. Yung mga nandun, tanggalin natin. Yung mga dumi-dumi. From isda yan. Galing sa isda. Oh, siyempre. Kami, negosyo namin yan eh. Ito, mag-ano kayo ha, bili kayo ng aming, kita ko, alkaline water, order na kayo, kami ay distributor. Ayan, no? Alcavida. Ayan. Ayan na, order na po kayo sa amin. Dito sa Sokal. Okay? Alcavida, ang shower din yan. Everything. Okay? Order na kayo. Okay? Order. Distributor po kami ng Alcavida. Okay? Shower, lahat tubig. Okay? So, hindi pa naayos to. Kasi naglilipat kami. Nandito na kami sa dating bahay. So, ito na yung gulay. So, order kayo ng alkaline water, shower, lahat.
Legal po kami, legal. Legal po kaming distributor. Alcavida, ang tubig sa pagluluto, sa paligo, Alcavida. Yan. Yan, malapit na yan. Kasi inano ko lang yung kasi, ano yun eh. Okay. So, lalagyan na natin ang mga natira na gulay. Alokbate, saluyot, alokbate, saluyot. Puros ano lang lahat yan, ha? Panghampas lupa, sabi nila. Ayan. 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 Okay? So, may natin tira pa dun. Itong tira, ilagay natin kasi mahal po ang gulay. Ayan. Huwag magsayang ng gulay. Kunin lahat. Gulay is life. Ayan. Ayan. So, mga nandito sa Southern California, order na kayo ng alkaline water powered by Alcavida. Same number, yung lumalabas po sa screen nyo, ang Lechonero, ay nag-ano din kami ng alkaline water. Legal po kaming distributor, okay? Yan. Tingnan yung tilapia, oh. Yum. Halo-halo. Yan, oh. Alokbate, alokon, saluyot. Puros ano to, pampatigas ng ulo. Kaya matigas ang ulo ko. Yan, okay na to. Obo. Yan. Matamis-tamis yan kasi may oyster sauce. Isang malakas na apoy. Sabay patay. Okay. Ayan. Ito yung ating gulay. Totoo na, oh. Kasi ano to, pre-cook na to eh, yung mga frozen. Naluto na ito eh, na-boil na sila eh. So, bago nila ipack yan, luto na yan. Uy, thumbs up kapatid. Si Team Buragon. Oh, salamat. Giselle. Babalikan kita. Salamat kapatid. Ito ay pagkain Ilocano, dinding. Ayan na. Okay? Ayan. Stay home. Ano sabi niya? Si Matt, wag kayong magano kasi yung night boat makulit. This Laila Collins. So, Mark Alexander. Salamat, brother. Ayan na. Ayos. Yan. Ang ginagawa ko dito, yung sobra mamaya, lalagay ko sa Tupperware. Ginagawa kong almusal. Maliliit na Tupperware. So, ito yung ating adobo ni Kabeli. Okay na yan, para may sabaw.
Okay, okay. Okay, okay. Okay. Si Lizelle, Mark, Alexander, kapatid na Laila. Si Nightbot, ayaw niya ng mga naka-caps lock eh. Ayaw, no? Okay. Pwede na yan. Yan. Isang kulo pa ito. Pero sabi ko nga, konti lang yung bagoong natin dyan. Fibers lahat. Saan ka pa? Okay. Minalo natin, walang iba kundi si Tol Iloco, si Ilocano, Bagoong. Si Ilocano. Okay? Dinengdeng. Alright. Salamat. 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 Ayan, si Miss Laila. Okay. Yung na-hide po ng comment, pasensya na. Si Nightbot yun. Okay, mag-iwan ng bakas. Babalikan ko. Bye-bye. Ayos yan, kapatid. Okay, bye Miss Laila. Bye lahat. Dinengdeng. Adobo. Dinengdeng. Adobo. Dinengdeng. Adobo. Dito ako sa dinengdeng. Pabush. Okay, ito po na.